up in the hill again. So let us see if I can remove that one. Was we did yesterday. Patutuyuin natin yan. Patutuyuin ko yan at ilagay sa compost. Ay! Namulaklak na. Hindi ko na namalayan. Lipat ka. Mamaya, ayusin kita. I hear. Wawa man. Wawa man. Hindi ko na namalayan. Anyway, yun ang aking tatanggalin. At titingnan natin kung kakayanin ko. O, diba? At dala ko ang aking maraming armas. Isa. Dalawa. At may sundang ako. And my clipper. Okay? Let us start. Ang unang aalisin ko ay itong papaya na tagiltilon. Sunod na. Hindi siya naputol. Ito ang kailangan ko. Yek. Kailangan kong mag-airpods. Otherwise, hindi niyo ako maririnig. Diba? Makakalimutin ako. Ang dami ko talagang lilinisin. Hindi ko alam kung paano. Oh. Oh. Matatakot din. Oh, you. Aking garden people. Dito ka. May tumatalsik sa akin mata. Mapurol. Mapurol ng aking sundang. Ah. Grabe. Pag napabayaan ng 8 months, ganito siya.
heavy na. Alright. Wala ko tubig. Kalimutan ko. Doon ka maglalagi. At ikaw let us see. Sana yung sundang ko? Wala. Yun lang. Ayun. May slide ako dyan. Ito. Ano na nga? Minnie Mouse tree. At saka Mickey Mouse tree. Yeah. Oh. It's yan man ay hirap
Hirap na. Dito naman tayo. Nagpawis na ang kamay ko. Pahinga na ako. Baho. Baho ng pawis sa loob. Ito ay kailangan putulin. Ito ang hindi kaya ng bushwhacker. Inaalis ito. Ang kapal niya sa ilalim. Dapat talaga hatiin mo yung damo para makita. Kasi kung hindi, paulit-ulit ka lang na start ng bushwhacker. Anyway, malaki-laki na rin ang aking ito. Dapat kinukuha isa-isa bago siya ready for bushwhacking. Malaking trabaho ito. But, ganito talaga ito. Ayaw mong gumastos, trabahuin mo. Pero pag isinuhol ito, 50,000 din ito sa peso. 800 yung hinihingi sa amin. Sabi ko, wag muna. Pag hindi na kayang-kaya, saka tayo magsuhol. Baka mamaya, sumakit katawan ko, tama rin ako. Hindi ako babalik. Palipas naman ako ng isang araw. O, diba? Pag gusto mo magtipid, ganun talaga. Do your work. Do it yourself. Siyempre, kung sa Pilipinas ako, hindi ko ito gagawin. Kasi merong gagawa. At saka, magsuhol man in pesos, hindi in dollar. Yun ang mahirap. Pag nandito ka, palagi mong i-convert ang dollar sa piso. Kainis ha. Buti pa yung hindi mo alam kung magkano. Mga buang ang Pilipino. Kino-convert ang money. Siyempre, malaki sa piso. Ano naman kayo? Magbago na tayo. Kuripot na siya. Nandito na sa Amerika. Kuripot pa. Ako nga kuripot pa eh. I-donate ko na lang. Madami pang matutulungan. Diba? Pero, pag hindi ko na talaga kaya, babayad na rin ka. Alam nga naman ako pa. Ugod-ugod na ako. Ako pa. Aba, sobra na yan. Kabaliwan na rin yan. Daga. Kabaliwan. Padami-dami na rin ha. Padami-dami naman ako sa taas mag-isa. Bali, nagsasalita mag-isa. Nandito sa bundok. Nagsasalita mag-isa. Nandito sa bundok. May nakarinig sa akin. Baka i-report ako. 911, may sira ulo doon. Nagsasalita. Naglilinis lang ng bundok niya. Nagsasalita siya. Baka nasisiraan. Naloko na. Dami avocado dito na nagtubo. Kung pwede lang. Bakit doon sa... hindi pala tumatagal sa biyahe. Pero may napatubo ako. Yung dalag ko mismo. Contentado na. So, we will come again. Maybe I rest for a day and then come back. So this is Tito Niels up in the hill. Babu.